betul. Akut. Itu. Second floor, Sukhidam Christian Church. Follow nomination committee. First thing, masa pairing chairman bayan ngam changsarin. Committee patati no tempat tempat mangin. Patien goma kawalan road. การที่
participating ay semua ngayon ay sa siya pang-using itong limano sila kaya sa mga tuna may sa tudoro at Lutero pagkakaan sa at sa perte Lutero pa kain ko Tuni hindi posikin Agak kung diwa unong kay akat ngayon hindi ko kay kong singka ni Danso mga pari ay kailan tawag church na mga pari ako lang ako ay tawag kahit sa unang sila nilaw ay pamuhin lang Israel abanang suna di dalam kata na ni kaya di ko na ICMS kay ko mahin itupi untuk itu para tu pasai itu lemo itu pindah dengan ipa nilati